So our lesson for today is about adding similar fractions. So let's define first kung ano nga ba ang isang fraction. A fraction simply tells us how many parts of a whole we have. So in this picture, you can see that meron sana tayong isang buong pizza na hinati natin supposedly sa apat. So meron tayong in-expect na apat na pizza dito. Pero dahil tatlo lang ang meron tayo, then it is represented as 3 out of 4 or 3/4. So sa isang fraction, yung nasa ibabaw na number, yun yung part na meron ka, which is yung numerator. And then yung number sa ilalim, which is yung 4, yun dapat yung bilang ng pizza as a whole. So sa pag-add ng fractions, meron tayong tatlong kailangan tandaan. Sabi sa number 1, dapat lahat ng bottom numbers ay pare-pareho. So ibig sabihin, similar silang lahat. Lahat ng nasa ilalim, which is yung denominator, pare-pareho. Then kapag pare-pareho na yung denominator natin, pwede na natin i-add yung mga numerator na simple addition. And then we can simplify yung fraction if needed. Okay, so let's try to add yung isang simpleng example lang ng fraction. So kunyari, binigyan tayo ng 3 over 5 plus 1 over 5. Paano natin i-check kung similar na yung fraction natin? So you can see here na pareho ng 5 yung denominators natin. Therefore, pwede natin ilagay sa ilalim yung denominator, and then we can just add yung 3 plus 1 sa ibabaw. Makuha natin ay 4 over 5. So kung makita natin sa picture, ito yung representation niya, 3 over 5 plus 1 over 5 is equal to 4 over 5. Okay? So, try naman natin ng quick test lang. So, meron akong tatlong questions dito. And then, I'll give you siguro mga 1 minute. Pause nyo lang yung video. And then, try nyo yung sagutan. And then, let's compare yung answer natin kung tama. Okay? So, ready na ba kayo for the answer? So, yung answer sa number 1 is 2 over 7. Number 2, 3 over 5. So number 3 is 10 over 10 or 1 whole. Dahil kung makita natin dito sa picture na to, kunyari isang pizza to, makita natin na kompleto na yung pizza. So yung 10 over 10, kapag pareho na yung numerator sa denominator, ang sagot doon, pag sinimplify natin ay 1. Okay? So I hope na nagustuhan nyo yung lesson natin today about adding similar fractions.